Sir, pwede mga yung tabang ninyo, sir? Nakakuan ko, sir, dito sa kwarto sa akong kuan, sir ba? Mama, sir ba? Na patay na ko, sir, kay lagot yung panaanan dito, panaanan ba? Hangin kasuntahan ba? Lagot yung kasuntahan? Panaanan, sir ba? Ano? Hangin kayo ba? Ya, hangin kasuntahan ba? Dito sa kwarto sa akong kuan, sa akong kuan ba? Sa akong... Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Akong mama ba? Kuan mo? Lipay kay kasuntahan na kita, kay napatay na ko, te. Kay ganana, maganana ba ito? Ganana. Baliw! Ya, hangin kasuntahan man siya, hangin kayo ba? Ya, lagot ikos yung tanan. Electric pan daw, naman. Lagot ikos yung tanan, tip. Patay lang yung electric pan na kita. Ang galing! Ang galing! Ano oras ito, te? Atakaw sa ko, te. Putang ina! Putang ina mo! Panahan na siya. Panahan. Patay lagi na ako lagi. Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi? Kun, pahangit, te. Pwede humingi ng tulong, te. Nakapatay ako, te. Meron kasi doon sa kwarto, pag ganun-ganon, te. Kaya, pinatay ko. So, yun, ito na. Nagbabalik na si Angkas Mas TV, ang magpapabilis ng kaba ng inyong dibdib. So sana patuloy niyo akong suportahan sa bagong content natin. Ito ang prank video at sana matuwa kayo sa video natin. Let's go! Sir, pwede mga yung tabang ninyo, sir? Nakakuan ko, sir, dito sa kwarto sa akong kuan, sir ba? Mama, sir ba? Na patay na ko, sir, kay lagot yung panaanan dito, panaanan ba? Hangin kasuntahan ba? Lagot yung kasuntahan? Panaanan, sir ba? Ano? Hangin kayo ba? Ya, hangin kasuntahan ba? Dito sa kwarto sa akong kuan, sa akong kuan ba? Sa akong... Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Akong mama ba? Hangin ko, panaanan siya, panaanan ba? Patay na ako lagi. Parang, kuan, electric pan ba? Ipatay na ako. Hangin kay ganana mo? Nana ba? Hangin kay electric pan? Ay, patay lagi na ako lagi. Wala ito electric pan, sir ba? Electric pan. Hangin mo kay panana mo siya. Patay na ito, para ako. Patay lagi. Patay lagi. Sa ko, sir? Prago, sir. Prago, sir. Prago, sir. Kamera, sir. Babay lang, kamera. Pwede mga itabang ninyo, te. Nakakuan mo ko, te, kanang dito sa kuan ba? Sa kwarto sa akong mama ba? Nay may kuan dito god kanang kalagutan ako ba kay gakon-kuan mo siya kanang magnana ba? Ako napatay lagi. Nandidemonyo ka na naman eh! Lagot ito sa tanan mo gunya gud kay kuan mo. Lipay kay kusang tanan lagi, te. Kay napatay na ko, te. Kay ganana, maganana ba ito? Ganana. Baliw! Ya, hangin kasi tanan man siya, hangin kayo ba? Ya, lagot ikos yung tanan. Patay lagi na ako, tip. Kaya kung tabang yung, asa dapit na sakinan padug, kuhan dito, padug Manila. Na, sakinan Manila, no? Ano sa palagay niyo? Pero sa amis, mugo. Pwede na, no? Tanga talaga. Ya,
Pag kuan te katong kuan te katong ganahan te patay na ko te kanang ibot na ko kanang saksakanan sa electric pan di ba? Electric pan daw naman. Lagot ko siyang tanan te patay lang electric pan na gite. Ang galing! Ang galing! Ang oras te, atakaw sa ko te. Putang ina! Putang ina mo! Ma'am, prank kami tayo ng ma'am. Tabi kamera na to, yung babay na kamera na to. Salamat ma'am. Sige ma'am. Boss. Pwede magigtabang niyo, boss? Tabang ba? Nakoy na kuwan dito, nakoy na patay ba? Ha? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Patay ko dito? Kuwan ba? Sa kwarto sa akong mama ba? Kanang lagot ikot. Anana mo siya, oh? Anana ba? Anang hangin kasi katanan ba? What? Bro, what are you talking about, man? Ya, lagot mga ikong sultanan. Akong gikuan, akong gipatay lagi. Pwede na! Lagot ikong sultanan lagi. Panana siya. Pananap. Patay lagi na ako lagi. Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi? Kuan, pahangin ko sultanan ba? Tabang ikong tabang yung sir. Sama ba yung mga tabang mo sir? Kuan ba? Kuan sir, sa kwarto sa mga kanang kuan ba, kanang electric pan ba? Electric pan bitaw. Kuhangin mo kasi panana siya ko. Ay, patay lagi, ibot lagi na ako lagi. Patay yung electric pan eh. Ito, electric pan sa kwarto sa mama ba? Panana mo siya, anana naman. Hangin eh. Oh, patay eh. Patay ng electric pan lagi. Patay yung electric pan. So ko. At yun, salamat kabunal dahil natapos mo ang video at nagpapasalamat ako sa iyo kung nakarating ka sa portion ng video nito. At kung napasaya man kita sa video kong ito, at sana mag-like at subscribe ka sa ating YouTube channel dahil marami pa tayong upcoming videos na magpapasaya sa iyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-subscribe ka na. So yun mga kabunal, ito na yung bagong content natin at sana suportahan nyo ako at sana mag-like, share, and subscribe kayo sa ating YouTube channel. Mag-comment na rin kayo dyan para ma-shoutout ko kayo. At maraming salamat sa inyong mga kabunal at sana suportahan nyo ako at God bless na lang sa inyong lahat. Mag-ingat kayo palagi.